Hello guys! So, ayan. Bubuksan natin yung binili ko sa Shopee na mystery box. Nung 11/11, 99 pesos to. Siya, oh. Oh, yan. Mystery box. Pero naka-pouch ng malaki. Tapos naka-gift wrap. My God. Baka may pera dito. My God, wala. So, bubuksan natin itong gift wrap. Pasko na guys. May regalo na ako. Ay, shit, ano to? Sana, kasan? Leggings! Oh, leggings! Gutang mo leggings. Leggings. Dua nga, may maysan niyo. Ayun. Ay, kasta mo, 3/4 lang. 3/4. Baka na yan na niya dato ni. Ni mama. Si mama. So, mapupunta ulit kay mama. Tanginang to. Leggings lang. Di siya worth it. Tag ano lang to eh. Tag 50 lang to. 104 ang binayad ko, putang ina. Makapal naman siya. So, yun lang ang laman niya. Oh my God. Lugi ako.